So mga ka-vlogs, gagawa tayo ng bagong video ngayon. Magluluto lang ako ng tilapia na kinamatisan with talbos ng kamuti. So mga ka-vlogs, alam ko bakit tayo pumunta rito, no? Dahil sa title ko, di ba? Wala na, nakikinahin ka para may manood. So mga ka-vlogs, simulan na natin ang pagluluto. So mga ka-vlogs, magluluto tayo ng, alam nyo na, tilapia, kamatis, sibuyas, luya at bawang, at saka talbos ng kamuti. So guys, alam mo na lulutuin ko, no? Lechon, no? Ayun mga ka-vlogs, luluto tayo ng tilapia. Pinamantis ng tilapia with talbos ng kamuti. Ito mga ka-vlogs, papakulo tayo ng tubig. So ilagay na natin itong mga ingredients. Pag-halo-haloin, ganun din lang naman yun. Hintayin natin kumulo, tapos lagayin na natin yung yun mga ka-vlogs, kumukulo na. So lagyan natin ng asin baka makalimutan pa. May nala kasi pakapit na asin ito. So lagyan natin ng magic. Siyempre kita mo na. So maya maya mga ka-vlogs, ilalagay na natin yung tilapia. Madali ang luto lang ito eh. Sabi ko nga sa inyo, kahit pumigit ka pa eh. So wala akong sili kaya lalagyan ko ng konting paminta. Mga ka-vlogs, pili na lagay kong tilapia para makakain na maya-maya. Ito na eh. Yung iwalang ginuto ko kasi hindi ko nga sure kung kain yung anak ko dito. Baka ako na kumain nito mga ka-vlogs. Ngayon na yung anak ko ng tilapia. Puro pork gusto nila, tapos karne. Isang karne, yan ang gusto ng anak ko. So ako naman may ako dyan. Alam mo naman guys, matanda na tayo. Ay hindi pa pala. Mga ka-vlogs, makikita mo na ako yun, para may sabaw-sabaw mas magandang kainan ngayon. Ayan mga ka-vlogs, maya maya ka-vlogs, pag ano medyo okay na siyang tilapia, ilagay na natin yung ano para kainan na. So mga ka-vlogs, kung bago ka dito sa channel ko, pasubscribe naman, palambing naman, pasubscribe ng aking channel mga ka-vlogs. Wow! Talo-talo na ito mga ka-vlogs. Maya-maya ilalagay na natin yung talbos ng kamuti. Nanakaw ko lang yan sa paligiran natin. Alam mo naman dito maraming gulay-gulay. Yun mga ka-vlogs, pwede na natin ilagay itong kamuti natin para maluto na siya. Niramihan ko kasi mahilig ako sa gulay mga ka-vlogs. Eh, sana nga lulutuin ko. Talbos ng kamuting kinamatisan na lang eh. Kaso parang pangit naman ata. Oh my God! Yun. Talo-talo na to mga ka-vlogs. Mukhang masarap ah. Gugutom na ako mga ka-vlogs. Yun, kaunti-kaunti na lang matatapos na to. Luto na to. Kainan na. Talbos ng kamuti, sarap. Yun, malapit na siya maluto. Kaunti-kaunti na lang, papatayin na natin. Papatayin natin itong gasol, hindi yung kung sino pa. Yun.
naman, sarap! Bakbaka na naman to. Pawis na naman ito si mga Kaoblaks. Yun! Usok mga Kaoblaks, oh. Optional po to, eh. Kung gusto po nyo ganito, lagyan po nyo ng kalamansi. Pero ako, gagawa kasi ko ng ang sawsawan po yung kalamansi na may sili. And then, itong kakainin ko. Yun mga Kaoblaks ang ginagawin ko. Kaya din ako naglalagay ng kalamansi dito. So mga Kaoblaks, patayin mo natin. Okay na to. Sige na, patayin na natin mga Kaoblaks. Sige na. So mga Kaoblaks, kung gusto nyo malaman ang ingredients nito, so mag-search kayo. Para makita niyo kung anong ingredients nito. So kanina pinakita ko na rin yun. Basic lang yun. Guide lang lang. Huwag nung gagayahin yun. Guide lang yun. Dapat mag-search kayo ng magandang recipe. Kung anong trip nyo. Kanya-kanya naman kasi yan mga Kaoblaks, diba? Sige mga Kaoblaks, kainan na!